Intro to Physical Science, Applied Math, Dami Math. Kailangan ko ng Scientific Calculator. Ay! Ay, naku, sorry. Sorry talaga. Nasaktan ka ba? Hindi naman. Wala lang akong makita masyado. Ha? Saan ba yun? Naku, tinamaan ba kita sa mata? Wala kasi siyang salamin. Kapag wala siyang salamin, hindi halos makakita. Ay, ganun ba? Sandali, hanapin ko. Eto, nakita ko na. Naku, buti hindi nabasag. Sandali, pupunasan ko lang. Oh, eto na. Suot ko na. Salamat. Uy, sorry talaga. Hindi ko sinasadya. Ayos lang. Okay lang. Huy! Hey. Anton! Namatanda ka ba? Eto, ako na naman nakita. Umalis na si Francine, malayo na. Nakatingin ka pa din sa direksyon niya. Ito na nga, tatayo na. Parang ewan ka kasi. Crush na crush mo. Pero pag nasa harap mo, umuurong naman ang dila mo. Uy! Huwag kang maingay. Baka may makarinig sa'yo. Uy, Anton! Nakadukduk ka pa dyan. Halika na. Labasan na, oh. Maya na. Siksikan pa sa pinto eh. Uy, ang galing mo talaga, no? Ayos ka na naman sa exam. Di naman. Nag-aaral lang. Ang humble talaga nito. Bakit naman ako? Nag-aaral din ako, ah. Bakit bahagya lang akong pumasa? Nahihiya na nga ako sa... Tignan mo to. Daldal ako ng daldal dito, hindi ka naman nakikinig. Ha? Ang sabi ko, isara mo yung bibig mo at baka pasukan ng langaw, pre. Grabe. Kumarap ka naman at baka matunaw. Uy! Ano ba? Marinig ka. Sana nga marinig ni Francine para malaman niya na crush mo siya ng napakahabang panahon na. Alam mo, hindi lang crush. Mahal ko na yata. Yun na nga eh. Eh bakit hindi mo kausapin? Saka na kapag nagkalakas ako ng loob. Ay naku pre. Hindi mo naman yayayaing magpakasal. Mag-hello ka lang. Makikipagkilala. Doon nagsisimula ang lahat. Malay mo, type ka din niya. Hindi niya nga ata alam na nag-i-exist ako eh. Alam mo pre, parang grades lang yan. Di ba ikaw? Pag gusto mo ng mataas na score, nag-aaral ka. Alam ko naman. Nakukuha ko naman lahat ng gusto ko. Academic awards, scholarships, extracurricular recognitions. Siya lang naman talaga yung hindi. Wala ka naman kasing ginagawa, pre. Hindi niya pa ba alam yun? Sobrang manhid niya naman. Ayoko na nga siyang pag-usapan. Saka na lang kapag hindi ka na... Dugtungan mo na, pre. Memorize mo na yan eh. Saka na lang kapag hindi ka na... Torpe, oo na. Dali mo. Grabe talaga yung pila sa kantin. Walang katapusan. Eto naman. Hindi ka na nasanay. Siyempre, tanghalian. Bukas talaga, magbabaon na lang ako. Nakakainip pumila. Sayang sa oras. Hindi kaya masarap magbaon. Hindi na mainit kapag kakainin mo na. Ayos lang yun. Sanay naman ako kumain ng malamig. Oo. Saan ka pupunta? Eto na yung classroom natin. Doon ako sa open field kakain. Para naman makasagap ng sariwang hangin kahit papano. May naglalaro ng volleyball doon. Baka bola ang masasagap mo. Tapos, mabubukulan ka pag tinamaan ka. Hindi yan. Kumain ka na dyan sa loob. Kita tayo mamaya. Bahala ka. Basta kapag tinamaan ka ng bola at nabukulan, kasalanan mo na yan. Sinasabihan na kita. Hi. Hi. Gusto mo? Sigurado ka ba? Oo. Inom ka lang. Thank you. Ang sarap. Ang lamig-lamig ng tubig. Gusto mo? Ano yan? Chicken pork adobo. May kanin sa ilalim. Parang ang sarap ng itlog. Kaso, pipito na si Coach. Isubo mo muna to. Oh. Thank you! Bye! Bye.
Bakit ngayon ka lang? Kung walang meeting si Professor Villanueva, late ka, sigurado. Saka bakit ang laki-laki ng ngiti mo? Nakapulot ka siguro ng 1,000, no? Hindi. Naku, yung mga ganyang galawan mo, pre. Kabisado ko na yan. Kwento mo na. Ano nangyari sa'yo? Huwag ka na magpapilit. Ano kasi, si Francine. Sabi ko na nga ba eh. O ano si Francine? Player pala ng volleyball yun. Naglalaro sila sa field, tapos pumito yung coach. Tapos sumigaw. Sabi sino si Francine? Nandito yung admirer mo, si Anton. First year college pa lang. Crush ka na niyan. 4th year na kayo. Hindi pa di ba makuha number mo? Uy, ano ba? Hinaan mo nga boses mo, parang ewan to eh. So ano nga nangyari? Ito na nga. Nilapitan niya ako, tapos uminom siya sa tumbler ko. Swerte mo today ah. Tahimik na tayo. Ayun na si Professor. Sungit pa naman yun. Pre, uminom siya sa tumbler ko. Di ba para kaming lips to lips nun? Oo pre. Magkakanak na kayo. Tumahimik ka nga. Kailangan ko makinig dito. Uy, pre. Ano na naman pre? Sinubuan ko rin siya, pre. Ginamit ko yung kutsarang ginagamit ko. Grabe, pre. Parang sasabog yung puso ko sa kilig. Mamaya mo na pasabugin. Kasi pag nakita tayo ni Prof na nag-uusap, tatawagin ako para mag-recite. Palibasa, alam niyang kaya mong sagutin lahat ng tanong niya. At ako ang pag-iinitan. Yes, Anton, Andy, you're discussing something there? Wala po. O pre, hindi ka pa uwi. Mag-library ka na naman. Hindi. May duty ako sa clinic. 1 oras lang naman. Ah, oo nga pala. Sige, una na ako. Kita tayo bukas. O sige, ingat ka. Dito, sandali. Tutulungan kita para makaupo ka ng maayos. Dito. Ano palang nangyari? Pinilit ko kasing habulin yung bola, kaya ayun, nadapa ako. Napuruhan tong kanang tuhod ko. Medyo nga. Stretch mo yung kaliwang paa mo. Ayan. Ganito. Oo, tama. Tapos, itong kanan, bend mo ng konti. Ayan. Okay, sandali lang ha. Huwag mo kong iwan. Saan ka pupunta? Kukuha lang ako ng first aid kit. Lilinisin ko yung sugat mo bago ko lagyan ng gamot. Sandali lang ako. Promise mo bilisan mo. Oo, sandali lang ako. Nakapikit ka ng madiin, wala pa nga akong ginagawa. Teka, luha ba yan? Tingnan ko nga. Umiiyak ka ba? Maliit kasi ang tolerance ko sa pain. Bakit ko pa naman kasi hinabol yung bola? Hindi sana ako nadapa. Ganito, dadahan-dahanin ko naman, pero kapag nasasaktan ka, hawakan mo lang itong kaliwang braso ko. Baka sakaling makabawas ng sakit. Okay lang? Oo, okay lang. Ready ka na? Sandali. Hinga muna ako ng malalim. Okay. Tawa ka? Oh, sige lang. Game na? Game na. Aray ko! Tapos na? Oo. Iwasan mo lang mabunggo-bunggo. Saka, pag tuyo na yung sugat, hayaan mo lang mag-fall off yung scab. Makatiyan kapag pagaling na, pero huwag mong kakamutin para hindi magkapeklat. Okay. Pero, hindi ba lalagyan ng bandage? Hindi na. Mas mabilis gagaling yan kapag exposed. Thank you You're welcome. Oh, tatayo ka? Pahinga ka muna. Hindi na. Okay na ako. Uwi na ako. Gusto mo bang ihatid kita? Huwag na. Maabala ka pa. Kaya ko naman. See you around. Ako naman. Kung
hindi pa kumulog, hindi ako magigising. At bumuhos na nga ng malakas yung ulan. Paano kaya ako uuwi nito? Sabi ko na nga ba nandito ka? Kanina pa ako tawag ng tawag. Naku, oo nga, sorry. Nakasilent yung phone ko kasi. Alam mo na, library. Hindi titigil yung ulan. Magdamag na yan. Halika na. Uwi na tayo. Naghihintay na si Papa sa parking. Ayos ka lang dito? Oo naman. Salamat ha. Tumawag ka na sa inyo. Oo, buti daw, malapit lang bahay niyo sa school. Thank you daw kasi kinupkup niyo na naman ako. Nabusog ka ba kanina? Oo, sarap ng pork steak ni Manang. Hindi naman talaga yun yung ulam. Niluto niya nang malaman na dito ka matutulog. Alam niya kasing paborito mo. Botong-boto talaga sa akin si Manang. Silang lahat naman. Dear Love, sa dami ng beses kong pinangharap lang, sa dami ng di ko nasabing gusto ko si Francine, eto siya ngayon, sa tabi ko. Hindi man ako yung palaging bida, hindi man ako yung makwento, hindi rin ako yung madaling mapansin. Pero siguro nga, dahil tadhana na ang gumalaw. Kahit ganun pa ako katorpe, kahit ilang beses akong umurong sa pag-amin, dumating pa din ang tamang panahon. At sa tamang pagkakataon, nagtama ang aming mga mata. At mas malakas pa sa salita ang tibok ng aming puso. Salamat Francine, kasi pinili mong mahalin yung isang katulad kong tahimik lang sa isang tabi. Pero sa'yo, matagal nang may sinisigaw na damdamin.